coaxed into grieving ourselves or hey guys, It's the fifth beetle in this investigation. by the early
Ano to? Gusto mo nila daw ata. Wala din sa namin ako. Tuloy lang doon sa party natin. Uwi pa sila sa Pasko. Hanggang bagong tao. Doon, dito naman sa Kwan, nagpunta ako kay Lacson. Pinabibili niya nga ako ng wang. Hindi ko naman ako pwede kumain. Tinatanong ko, anong oras sila pag deliver mo?
Saving some. Nag-deliver din po ba kayo sa konto dati? Oo. Apo. Kaso, Ito nga pa, ano, pagod na po mo. Tama ko yung pangalan niyo dati. Ay, okay. Tama nito. Tama. ito yung ID ko. Bakit yung Thank you.